lang po ako. Nakamute lang ako kasi po may nag-video okay. Baka ma-restrict po ako. Ay, CPR pala. Hello Kuya Glenn, good evening. Naka-mute ako Kuya Glenn. Bangin ako ma-restrict, may nagpa-video okay kasi nga di. Ayan, di ba may nagpapatugtog ko? Kasi CPR ako eh. Hala, ba't ang liit ng screen sa akin, no? Hindi ko masyado makita. Ang liit lang. Anong nangyari? Pasensya Kuya Glenn, hindi mo ako masyado maririnig kasi nakamute ako eh. May nagpapatugtog kasi.
Mag-end na ako, Kuya Glenn. So, okay na to. Mga ilang minuto lang live ko para update lang. Bye-bye, Kuya Glenn. Mag-end na ako. Thank you, Kuya Glenn.